Welcome to my channel. Ngayon, nag-iihaw tayo ngayon. At mamaya, kakainin natin ito. Ito, sali, samahan nyo. Ayan na. Malapit na siya maluto. So mamaya, samahan nyo ako. Yum to, yum. Tapos na yung ating tilapia. Meron pang isa. Ito na ating chicken inasal. Ayan guys, pahid-pahid lang. So, bali yung pinahid natin dito guys, simpleng anato seeds, soaked in oil. Pero syempre, minarinate natin ito para malasa. So, halos luto na to guys. Pwede na to. So, samahan nyo akong kumain kasama ng aking mga my loves. So, ayan guys, inihanda na ni my love ang ating inihaw na tilapia at chicken. So, ayan, merong itlog na pula at kamatis, longganisa. Meron din tayong instala ng mangga. Ayan. Meron din tayong prutas na papaya. Ito pa, gumawa din si Labs ng atsara. Saka masarap na sausawan. Ang sarap kumain nito sa dahon ng saging. Para daw walang hugasan. Halika na guys, kain na tayo. Tongguts nami. Ang sarap magkamay nito. Let's go! Hello guys! Ayan, dito tayo. Sisimula na tayo kumain. Siyempre. Kain na rin. Siyempre, try na natin chicken. Chicken inasal. Panalo itong chicken inasal na ito. Yum pa. Kung ayaw mo yan, ako na lang. Doon ba yan? Kung ayaw mo lang ha. Kasi yung chicken inasal. Ano? Hindi nilalagyan ng balat. Chicken inasal. Susulog kasi. Kaya susunod Kaya yung sa chicken inasal, walang balat. Mati. Masuka. Suka. Suka sa longga. Masuka. Pero, toyo, sarap. May ano pa? May... Ang salada. Sarap sa chicken. Tinapang. Salada. Kaya inihaw natin kanina. Sarap. Chicken. Atsara. Partner ka atsara. Fried na mas chicken. Sarap. Hindi ang kalim. Sarap. Guys, mama. May pa. Mangga. Bagoong. Buhay at kumagit. Da. Ensalada. Kaya ano?
No. No. No? Naingit na yung doggies pero tugmain. Kamatis. Palaman. Buya. Sarap na. Bongga. Sayang. Nabuhat? Tumigil. No, wait down. No. Maubusin mo. Maubos mo? Ayaw mo nito? Tama yun, guys. Luka. Tingnan mo nga. Diba? Hmm? Ayan. Thank you. Ang ganda ka. Ayan. Hindi, boka. Nakikita ko. Okay lang. Hindi naman ako play. Payo niya.
Huwag mo na. Hindi, huwag mo na. Okay na yan. Hindi. Mahal ko tayo. Ito pa yung kanina. Ako. May kita mo eh. Isda? Ito lang po dyan. Hmm? Hmm. No. No. No, no. Yung tilapia mo. Nag-shirt ko na lang. Hindi ko maubos eh. Ang daming ulam eh. Kung tutusin, pwede naman nilang sa chicken inasal. Yung chicken nila, hindi tanggalin yung balat. Taasan na lang nila yung pag-iihaw nila, diba? Pero nandun pa rin yung balat. Kasi nga nasusunog nga eh. So dapat nga mataas yung ihaw-ihawan nila. Hindi nga sa'yo mataas pagkakaihaw mo eh. Nasusunog yung balat. Okay, so may balat na rin. Ako lang kahit balat. Hindi nagalaw. Ani mama. Sige na po pa ako. Nanoy? Wait. Ano gusto mo, ma? Kanin? Yun na? Longgan. Brown. Gusto yung kanin sa gitna. Crab?
Ano gusto mo? Kakanin ka pa ba? Hindi niya. Kaya ah. Kaya, mami. Mga pauwiran ko. Kaya nalagyan ko ng ano, bato. Ito, yan mo. Okay lang. Okay lang. Tira ko dito. Ang dami. Kailangan na. Papaya naman. Nyobos ko. Sarap, tami. Tamis ma. Kaya. Tami. Nakain ko na may kalahati. Grabe, ang sarap. Iba naman. Minsan yung
Pwede din mga kabilang. Pwede naman. Dito naman may dahon. Mm. Birthday mo muna. Ha? Birthday mo muna. Ano na birthday? Bye-bye guys. Bye-bye. Busog na.